Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Marian Tolentino, and for today's video ay itatry natin itong GoPro hand-free camera. Hand-free. GoPro hand-free camera. Okay? Kung saan dito nilalagay ang GoPro and or camera. So ayan, yan po yung stand niya. Nilalagay ko sa leeg. Ayan. Kakabit natin ito ng ganyan. Ayan po. So, ayan siya. Ilalagay natin sa leeg. Wow, para kung doktor. Doktor kwak-kwak. So, pwede siya sa cellphone. Kung ba, cellphone. Ayan, gagawin yung cellphone. At itatry natin siya sa cellphone at sa GoPro. Okay? So, ayan, yung panya sa camera and hand-free. Okay? So, ayan. Hand-free. Ibig sabihin, makakapag-video ka ng ginagalaw mo yung dalawang kamay mo. Okay? Kahit na anong hawakan mo ay pwede. So, try natin to dito. And, of course, itatry din natin sa GoPro. Okay? So, anong ating kailangan hawakan? Sample, itong sinin. Sinin. Oops, Mimi. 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 Okay. Yan ang hand-free. Okay. Ayan. So, tayo natin siya lagay sa leeg. So, try. Ganito. Oil. Mix it well.